This is Zaldy Mini Studio. Ayan sa mga waray na dyan. This are for you guys. Sir Mark Cesar Barcelo, cool. Thank you so much for watching. Bawala, papatuusahan. Pag-abot, paray nagparubakuan. Kusugat sin kaliling, ilinga gugman sa kasing-kasing. Ang gugma, daw sugat sin maharaw, ngamisan. Nagsasarit anay, magkatiano pa man, iningagog pa kung lesay. Bisan may tipo, makalilipay. Bisan pa hirang usan karikuan, himsawang kut-kurunin kakuran. Ang gugma kung nasulugod sa Tuhan, gawat na kunadahat sa kasing-kasing ang kagul-anan. Ang gugma daw sugat sin maharang nga bisan, di nagsasarit anay. Magkatiano pa man, iningagog ba kung lesay. Bisan may tipo, makalilipay. Yeah! Arriba Chacha! Ayan, shout out to our Kia family. Ayan kay Gelber Marino, he's watching right now. Thank you so much. This is Zaldy Mini Studio. Nasa Manila siya ngayon. Pag-abot, paray nagparubakuan. Tusugat sin kaliling, hindi nga guman sa kasing-kasing. Anang gugma, daw sugat sin maharang nga misay. Di nagsasarit anay, magkatiano pa man, iningagog pa kung lesay. Bisan may tipo, makalilipay. Ang gugma, daw sugat sin maharang nga misay. Di nagsasarit aray, magkatiano pa man, iningagog pa kung lusay. Bisan may tipo, makalilipay. Ang gugma, ang gugma, ang gugma. This is Zaldy Mini Studio. Ayan, pa-shoutout po from Bulacan, from Alea Oras Lugo. Antonio Alupook from Upper Bonga. Bayag tao sa nahingiyang at tulkadamaan, kay ano nga dinila kita nga karoon kayakan. Kay ano man na tungagun kati pirinsyahan, maupay gat unta kundi pero istoryahan.
masirang na ang lumrang sa nakatalawasan. Aarin na. This is Zaldy Mini Studio. From California, Sir Boboy co-host. Nag-uuyagan kabataan na silid haskwilahan. Ano man kung katarong damukay parayman. Mga hunisan katamusihan, kundusin kalibayan. Kamuray hawan kausuwagan, hingyap sa nga tanan. Sige na kabukto ang mag-urusan na kita. Kay ananos kakalalawanan, kapapabas na. Sa liyusan kadugungan, masirang na. Ang lamrang sa nakatalawasan. Aarin na. Aarin na. Aarin na. Yeah. Shout out ulit kay Sean Ambrosio from to Ambrosio family. I think this is from Katarman. This is Zaldy Mini Studio. Ikaw ang bukal sa kapawaan. Ikaw ang ilup sa akong dughan. Ikaw ang burabot sa kapalaran. Ikaw ug ikaw ang natanan. Ayaw gan ako hinalimti. Ang imo sangkay nga putli. Matagag ang langit, magunaw ang tunaw. Ikaw pudla ang dumdum sa nakuna-kuna. Ayan, pa-shoutout po from Masbate Andrew Absalon. Thank you so much, Madam Scarlett Fox. Ikaw ng idol. Thank you so much, Madam. Ayaw gana ko hingalimpi. Ang imo sangkay nga putli. Matagag ang langit, magunaw ang tunay. Ikaw pudlan ang dumdum sa nakuna-kuna. Matagag ang langit, magunaw ang tunay. Ikaw pudlan ang dumdum sa nakuna-kuna. Ayan, Rainy Pino. This is Zaldy Mini Studio. Ang tangik kong pag-ibig ay minsan lamang. Ngunit ang iyong akala ay hindi tunay. Hindi ka lilimuti, magpakailan pa man. Habang ako ay narito at may buhay. Ang tangik kong pag-ibig ay minsan lamang. Ngunit ang iyong akala ay hindi tunay. Hindi ka lilimuti, magpakailan pa man. Habang ako ay narito at may buhay. Palasin mo
nagtitiis ng kalungkutan. Ang buhay ko'y unti-unti nang pumapanaw. Wari ko ba sinta, ako'y mamamatay, kundi ikaw ang kapiling habang buhay. Yeah. Thank you so much, Mother Scarlet Fox, for the compliment again. Oh my God. Sa Tamayo family from Katuwig, Northern Samar, thank you so much. Shoutout po from Ruel Toyko from Masbate, Barangay Pawikan. Malasin mo, nagtitiis ng kalungkutan. Ang buhay ko'y unti-unti na pumapanaw. Wari ko ba sinta,